mag-unboxing tayo galing kay Shopee. So, dumating na siya kahapon. Ito na siya. Dalawa to. Yan. So, meron akong pinadeliver galing kay MAANGE. MAANGE or Mage. Or hindi ko alam kung anong tawag sa kanya. Ito, bubuksan na natin siya. Grabe yung pandikit niya. Ito siya. Sobrang ganda na ito, guys. Grabe. Tapos, perfect siya pang blend. Yan. Tapos, may free siya. May free. Ito. Ito siya. For 153 pesos ko siyang nabili. Kasama na yung siguro yung shipping fee dito. Ayan. Lalagay ko sa description box kung magkano siya at saan ko nabibili. At kung anong site. Yan. So, buksan na natin siya para makita natin kung ano ba yung naglalaman dito. At kung gaano ba siya talaga kaganda. So, makikita nyo pa lang, sobrang ganda niya. Tapos, papakita ko sa inyo isa-isa kung ano ba yung benefits na ito, kung para saan ba to ginagamit. Meron kasing nakasulat yan dito sa may, dito niya sa part na to. Ayan. So, unahin natin ito. And eyebrow number 12 ni MAANGE. Ayan. Ito yung pang eyebrow. Ito. Tapos ito yung pang eyelash daw. Pero pwede din ito pang eyebrow. So, sobrang smooth niya, guys. Sobrang smooth. Ayan. Next. Itong yan. Ito. So, ang tawag sa kanya is large shader brush number 1. Next, tapos meron tayong fan brush. Kasi small fan brush siya, number 11. So, tabingi siya, guys. Yan. Tabingi siya. Ito po. Pero okay na yan. Kaya bumbum na yan. Kasi 153 pesos lang, diba? Ang ganda na. Tapos, meron akong tapered blending brush number 6 ni MAANGE. Ayan siya. Ang lambot na, guys. Tapos, eto. Meron akong angle shading brush number 4. Brush number 7. Ayan siya. So, hindi ko pa ito nalalaban, guys. Kaya hindi mo na pwede natin testing kasi galing siyang China. Ayan. Ang lambot niya, grabe. Ayan siya. Maganda. Meron din ako dito eye crease brush number 8. Hindi ako expert guys sa mga brushes, pero pwede na ito sa mga beginner na katulad ko. Wow. Ayan. Siya. Hindi siya nakatutok. Sorry guys. Tapos, meron akong blend eyeliner brush. Ayan. Tagal natin. Ayan siya. Hindi ako natuwa dito guys. Kasi, sorry. Kasi, basta, magkahiwalay dito eh. Ayan, magkahiwalay sila parang may sa gitna. Pero, carry na to. Pero, bumbum na siya. Tapos, may paganto siya. Short shader brush number 3.
concealer brush number 5. Ito siya. Tapos, meron din akong contour brush number 9. And the last, medium shader brush number 2. So, lahat naman nabanggit ko, maganda. Ang ganda din ng quality, tapos malambot din yung brush niya. Tapos, ang kinaganda na ito, may mga name siya dito sa dito sa katawan niya, ayun. Na nakasulat dito is yung pangalan ng product, yung MAANGE, then yung kung para saan siya gagamitin. Yun lang yung kinagandaan sa kanya. Tsaka yung texture. Tsaka to, ang ganda. Sobrang ganda. Ayan siya. Ayan. Ayan natin yun, guys. Perfect for beginner to, guys. Kung gusto nyo, maganda to. Next, eto, bubuksan natin. From Beauty Glaze. So, open na natin. Yun nga yun. Okay. Meron akong Beauty Glaze Press Cheek Color. Yan. So, ano to? Blush on. Tapos, ang shade niya is number 6, Dry Rose. Yan. So, bubuksan natin siya. Wow, ang ganda ng packaging nila, guys. Oh. May paganti pa. Tapos, huhugutin mo siya. Ganyan yan. Dahan-dahan, baka magas. Okay, tapos pa ganyan. Pak! Diba? Eto siya, guys. Ang liit niya lang sobra. Kala ko matatanggal. Ang liit niya lang sobra. Pero, pwede na to, guys. Ang ganda. Ang ganda niya. Next is yung Beauty Glaze Eyeliner Extremely Black Waterproof. So, buksan natin. Ay, hindi pala tayo nakapag-swatch ng ng blush on. Sorry. Ito. Swatch natin. Ayan. Kikita ba, guys? Hindi siya masyado makikita, guys. Kasi light lang yung kinuha ko, eh. Ganito siya. Tinan niyo, oh. Nag-iisa lang ilang pero ang laki ng packaging niya. Ito siya. Liquid eye. Yan. So, swatch natin. Wow! Grabe. Grabe naman. Ang ganda na ito, guys. Maganda. Kasi ako naglagay na ako ng kaya hindi ko na siya may lalagay. Hindi ko siya matitext. Oh, guys. Hindi siya natatanggal agad, oh. So, ang sabi, ano ba sabi dito? So, ang niya is extremely black waterproof eyeliner. So, waterproof siya. Ganda na ito, guys. Maganda. Then, bumili rin ako ng
beauty sponge. Dito siya nakalagay. Ano ba yun? Ayan, tingnan natin. Oh. Medyo malambot siya. Hindi ko pa kasi ito nababasa, guys. Kaya hindi natin masasabing malambot na malambot talaga siya. Okay naman yung ano. Next. Meron akong MAC Me Foundation. High coverage plus poreless from Beauty Glaze. Ayan siya. Yupi-yupi yung box. Grabe. So, open na natin siya. So, ang shade ko rito is yung nakalagay dito yung shade na kinuha ko. Basta yun. Papakita ko na lang kung ano yung shade ko rito. Ayan siya. Ganyan yung packaging niya. Ang ganda. Ang ganda siya, guys. So, lalagay ako rito. Oh. Konti na. Swatch natin. Ala, hindi siya babagay sa skin ko. Kasi medyo siya yellowish. Pero tatry natin. May makeup ko pa rin siya. Hindi masyado kita. Yung amoy niya, ang bango. Ang bango, guys. Para siyang amoy gel. Bango. Next. Meron akong face primer, Beauty Glaze, Infallible Mattifying Primer. Yan, nabubulol na si ate mo. Ayan siya. Ganito yung packaging, guys. So, bubuksan na natin. Ganito siya, guys. Ang ganda. Ayan siya. Ang ganda. Tapos, ano siya, oh, may pagkababasagin. Pati to, babasagin. Ang ganda na, guys. Tingnan mo, oh. So, lalagay ako dito ng konti. Ayaw pa lumabas. Yun, yan. Okay. Yan. Ang smooth niya, guys. Sobrang smooth. Ang smooth niya. Grabe yung amoy. Ang bango. Amoy perfume ng panlalaki. Alam mo yun? Ang bango niya. Maganda siya. Ang bango. Then, bumili na ko ng, kumuha ko ng Eyebrow Gel Matte Homemade to Fill and Texturize Waterproof. So, ganito yung packaging niya. Ayan. So, open na. Ito siya, yan lang. Pagkabukas mo, yan, kita mo na agad siya. Ay! May kasama siyang spoolie na maliit. Yan, may kasama siyang spoolie. Tapos, ay, magpakuha. Ito siya, sobrang liit. Siguro sa 5 piso or 10 piso, palakihin mo lang siya ng konti. Ang liit niya, sobra. Ang liit. So, swatch tayo. Tingnan natin. Oh, perfect yung
ko, grabe yung creamy niya. Ayan. Wow! Sobrang ganda niya, guys. Sobrang ganda niya. Sa mga mahilig mag-eyebrow na eyebrow gel, eto, maganda siya. Maganda. Tapos, wow! May concealer pala akong kinuha. Ang liit niya. Sobrang liit niya. Ano ba yung nakakatawa si Beauty Glaze? Ayan, may pa-letter siya. Letter! Ayan. Ayan, may pa-letter. May pa-letter siya sa concealer. So, eto lang siya. Ayan. Ganyan lang siya kalaki, guys. Si Beauty Glaze na concealer. Ayan. So, amoyin natin. Amoy talaga perfume siya ng panlalaki. Ayan o, swatch. Swatch ko. Ayun o, kita niya. Ayan siya. Ayan. Ala, may gas-gas na agad siya, guys. Oh. May gas-gas siya agad. Ano ba yan? Pero okay lang, hindi naman ano dyan. Tapos, meron akong lipstick from Beauty Glaze. Ayan siya. Ayan. So, i-open na natin. Open natin siya. Ay, ang shade ko pala dito, guys, is 1117 Burgundy. Ayan. Burgundy. So, tama ba pronunciation ko ng Burgundy? Pag magbubukas ako ng lipstick, guys, ganito lang. Kasi yung dito, hindi ko na tinatanggal. Kasi para hindi siya nakakasino ng product, hindi siya magagasgas. Yan, open natin. Ay, ang liit! Ang liit niya! Ang bango niya! May chocolate! Oh, swatch natin para makita nyo, guys. Try ko nga. Ang bilis niya match siya, guys. Ang matte niya, grabe. Ayan. Ang ganda niya. Maganda siya, oh. Ganda siya, maganda, guys. Ayun. Tapos may pa-freebies silang, hindi ko alam anong tawag dito. Yung sa pangkilay. Ayan. Dalawa yung binigay nila sa akin. Ayan. Ang ganda. Thank you, Beauty Glaze. Ang mumura lang ng product ng Beauty Glaze, guys. Sobrang mura. So, nauna tong may deliver. Request ng aking husband. Yung 6-finger na request niya sa akin. Lalagay ko na lang sa description box kung magkano to at saan ko to binili. Ayan. So, bubuksan natin. Ayan. Request niya to. May siyang sa mag-game. PUBG. Ayan. So, bumili rin pala ako ng tripod. Ito, gamit ko na ngayon. Lalagay ko na lang sa description box. Basta ko rin din siya nabili. Grabe, guys, yung sa mga product ng Beauty Glaze, saka MAANGE, wala akong masabi. Ang gaganda nila, worth it. Bukod sa mura, ang ganda, grabe. Next nga is yung mga eyeshadow ng Beauty Glaze at MAANGE. Itatry ko yung kasi
Ang ganda kasi sa mga reviews na nakikita ko sa mga beauty vlogger. Ang gaganda. So, next yun. So, hopefully, nag-enjoy kayo sa panonood sa aking mini haul at unboxing. Don't forget to subscribe